Sige, panalo. Kwen. Yan! Hello mga kachapsoy. Alas 4 na po ng umaga. At yay! Nasa kusina kami. Kaninong bahay kaya to? Welcome back mga kachapsoy sa aking YouTube channel at narito na ang part 2 ng ating pamimiesta dito sa Barangay Vigo, Lawang, Northern Samar. At ayan, nandito kami sa kanilang barangay auditorium. Ang daming tao. Tara mga kachapsoy. Maglaro tayo. Pwede naman sigurong tumaya dito kahit ikaw ay sir. Wala naman sa atin nakakakilala dito eh. Tsaka malit din tayo. Nako. Basta sana buwinasin tayo. Magkano ba yung puhunan ko dito? Sige, parang barya lang yung nasa bulsa ko. Pwede na to. Ang tawag dun, pangawing. Sana makapangawing tayo. Yeah! Yay! Talo! Timing. Ayan mga kachapsoy. Kinakabahan ako. Wala tayong pang pamasahe pambangka bukas. Hindi na tayo makauwi ng bayan. Pero sabi nga, tataya kahit hindi mahal. Ayan, sa Queen tayo mga kachapsoy. Paano masapagpapayag? Sige, panalo. Queen. Yan! Kurasyon lang pala ang kailangan. Okay, panalo na naman tayo. 2 milyong panapanunan natin. Alas. Opo. Ayan. Double. Kailangan talaga maingay ka eh. Sige, panalo. Opo. Ayan mga kachapsoy, lumabas muna kami, maghati-hati na kami na napanalunan namin. A few moments later. Ayan mga kachapsoy. Nagperya kami tapos ngayon may pampuhunan na kami pan-table. Yan. Tara, dalis na tayo mga kachapsoy. Ayan. Yan. Dito tayo sa gitna. A few moments later. Hello mga kachapsoy. Alas 4 na po ng umaga. At yay! Nasa kusina kami. Kaninong bahay kaya to? Pakita ko sa inyo ha. Ayan o. Para sa amin yan. Kami na lang ang magtutuig. Pa, oh. Tingnan nyo. Ay, kanin. Kanin pala yan. Ito dito. Ayan oh. Ang balde ay malalaking kaldero yung lagayan ng ulam. Ito oh. Ayan. Tapos ito, masarap. Ayan oh, may pinya pa. At ang pinaka-importante sa lahat, ito. Kape. Dahil mga lasing na yung kasama ko. Hindi, kailangan natin magkape para may mas basan tayo sa pagkatalo natin sa perya.
Ayan na. Ay, hatid ko na dito sa huling hantungan yung paper plate. LOL! Tapos kakain ako ng saging. Ang gandang dito. Pamista dito sa kanila. Ayan na. Ayan mga kachapsoy, pagkatapos ng kanin, saging naman. Saging sa madaling araw. Sarap. Pista pa more. Sarap. Actually mga kachapsoy, nandito kami sa bahay ng aking kaibigan. Si Arvin, shout out. Andun siya lasing na lasing sa labas. Kaya kami na nag-asikaso sa sarili namin. Kami na rin nag-entertain sa sarili namin. Kaya nanukas na lang kami. What? Ayan yung mga kasama ko. A few moments later. Ayan mga kachapsoy, pauwi na kami ngayon. At madaling araw pa lang umuwi na kami para hindi makita kung gaano karami yung aming takgas. Ayan, nako. Kahit anong aga namin, naabutan pa rin kami ng pagsikat ng araw dahil mahaba po matagal po yung biyahe. At ayun yung mga kasama ko tulog. Ayan, kita na po yung bayan at malapit na po kami mga kachapsoy. Ayan. Boundary ako. A few moments later. Hello mga kachapsoy. Ayan, nandito na kami. Nandito na kami sa Lawang. At sa wakas, hindi rin kami nakapanakgas. Ayan mga lasing yan. Maginahinay kayo sa agian ha. Baka marugos tayo dito sa tulay. Nandito yung mga hopeful. Ayan, pansin nyo ba mga kachapsoy, nagrog-duog yung aking nangurog-kurog yung aking kamera dahil nagrog-duog pa ako sa kalasingan eh. Ano kaya, may maawa kayo sa aming pasakay ngayon. Naubos kasi yung pera ko sa katataya kagabi sa perya. Wala kaming pamasahe pa pauwi. Nako, baka magbaktas kami nito. Boundary tayo nito, 7 kilometers pa naman. 7 kilometers per hour yung papunta sa amin sa Barangay Magsaysay. Ayan, shoutout sa lahat ng mga taga Barangay Magsaysay. Padala nyo naman kami dito ng pamasahe. Hello mga kachapsoy, at dito po nagtatapos yung ating vlog. Shoutout po sa lahat mga pinamista namin sa sa Barangay Vigo at pati na rin sa aking mga kasama. So keep on watching, subscribing, following and supporting my YouTube channel and Facebook page Maestro Waray.